Hello guys, what's up? So karon mag-unbox ta sa niabot na bagong helmet from Triumph GT Manila. So kani siya guys, amo ning gi-order pag Makina Moto show last basta pag bisnaging buwan. Then karon atong i-unbox siya. So naka 30% discount yan guys. So tanaw na to unsa na brand among gi-order. Let's go. So mga ni guys, new helmet reveal. So mayo kayo ang pag-pack nila guys, like baga ang bubble wrap. Then like why damage ang bubble wrap, mayo dyan pagka-handle sa for you. So let's reveal the brand guys. So nganong dako ni siya kay luhan sa kabuo. Let's go. HJC guys. HJC guys, number 1 in the world. Let's go. Tada! Ganahan naman ito mag-ride, so bago tag-helmet. Like mo if nakarelate mo. Kumana ni mag-ride, smilitso. Okay, magpaibog sa helmet. Ganahan ka mag-ride, so bago ka-helmet. Promise. This is the white. Mauning po ang white, plain white ra, like kalmado ang forma. Then mauning Nika guys, black iyaha, kulay medium sa white, mong black iyaha. Then ganahan man po may HJC, mong HJC among napili. Kay timing kayo nag-discount pag Makina Moto Show dito ang Triumph GT na discount. So nipalit minutes so kasi kung pakita niyo 30% to. Then let's open this. Guys is CS15. So let's go, let's open it. Designed and engineered by HJC. Let's go. So first time na ako mag-unbox o helmet guys na HJC. Isa una ako nito na video yung HJC. So na yung mga kuan na ni warning guys, mga klase-klase ng language. So this is it. Let's go. Let's open it. White po nagbang. Lamin ito black no. Uy, manual lang. Sticker. Free sticker guys.
Tada! Manual. Manual guys. CS15. So ang pataba na ni guys is clear by Sura. So kung ako mag-details o klaro ani kanang special din na kaya mo sa gamit ani clean kayo guys. So sunod na po ang black. Na black po. Black. Standard ka guys. Nandok na nung siya mamang gasgasan. Look na ni siya. Oh, mo ni ang medium size. Guys. Guys, so manual. Ato ipasukod ni Nika guys ang yaha o fit ba niya kay sa kara ng helmet luag niya mga large man akong ay luag niya ako mga helmet kay large man ko so kanya medium baka ko guys. Doon tayo sa number 1 HJC. So tanaday nice like a tube mask. Tube mask? Tube mask? Bonnet. Sige. Kanina sa mani pag-upa. Paka ng sticker. So, upako niya ang sticker guys. Like, ano na yung pinakalami na feeling if nakay bagong helmet. May tuon. May kanang araw. Yung guitar ano? Sukda na. Balik ka, di ko kabawal. Sige, isuot na. Nice ba? Yes, nice. Goat kayo siya. Sa likod. Oh, inlo pa guys. Oh, sinaw pa kayo guys. Okay, gas-gas. Karon guys, kita na po yung mga pisting. Order na mo guys. Okay, fit kayo sa inyong now. Let's go! So, nganong ganahan ko bonnet kay di na ka mag anak-anak murag pareha tong mas palay suot ra pa dito. So, kani akong helmet guys, naka quick release ni siya. Atong kanika is double D-ring. So, quick release. Ayan itong pistingan. Okay, sir. Manaon na ako pag-iko, guys.
Guys, dito nagtatapos ang aming vlog. So, abangan nyo yung full review ng bago naming helmet. Peace out.